content creator katapos pinagayan kita handak no kasunod pa nag-type ko. Yan, kilumablaban idi nga nalain ti swimming. Ya, idi high school kami katapos pinagayan. Kumbaga, feeling. Ito di style di panag-dive. Ulit kayo itong picture mong Gerson. Shout out from Ilocos! Madam Magladin, Madam Danila Hiller, Brother Junior Ganado, lalo na sa ating brother ko, Peter Lahib from Hawaii. Salamat sa inyong lahat yan. Saida, sa kayong lahat yan sa Hawaii. Nandito kami ngayon sa Las Dignan Resort, San Manuel, Isabela. Mabuhay po tayong lahat mga kaibigan. God bless us all. Ganda dito.